This is my own version of mango fish taco, and please continue to watch and I'll show you how to make it. Hi guys! To this video, gagawa ako ng fish taco. So ito, naluto ko ng aking fish sa air fryer. So tinimplahan ko lang siya ng salt and pepper. And yun lang. So yan. So air fryer ang ginamit ko guys para hindi masyadong mamantika. So yun, gagawin naman natin ngayon ang ating pico de gallo. And let's go started! Sa paggawa naman natin ng pico de gallo, so gagamit ako ng onion. So white onion ginamit ko guys, chop. At saka tomato, chop naman. Meron akong chop cilantro. At ilalagay ko na rin ang aking mango. At saka meron tayong lime. Gagamitin natin mamaya lime juice. Cucumber. At meron akong pepper and salt. So yan, i-mix na natin sila all together. So i-mix na natin ang ating, or gagawin na natin ang ating pico de gallo. Cucumber. At onion. Tomato. Cilantro, i-mix ko na rin ang aking mango, ang ating salt and pepper, ang lime juice, okay. I-mix na natin all together. Pwede rin i-mix na natin ang ating shredded cabbage para may lasa na rin siya guys. Depende sa inyo kung anong gusto nyo, kung ayaw nyo ihalo. Kung gusto nyo ilalagay lang sa ibabaw ng inyong fish taco. Okay. So ready na ang ating pico de gallo. So, ang ginamit kong fish ngayon guys, yellowtail. Pwedeng salmon, pwedeng tilapia, fish cod, yan. Pwede yan guys. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Yan. I-flakes natin siya. And guys, start na tayo or gagawa na tayo ng ating fish taco. So, meron akong tortillas. Flour tortillas ang gamit ko ngayon. So, maliliit lang siya. Pang tacos lang talaga. Mga pala guys, sa fish, pwede yung breaded fish ang gusto nyong gamitin or yung ganito na flakes. Depende sa inyo guys kung anong gusto nyo ha. So, pag mag-breaded fish kasi tayo, diba, ipiprito mo siya. So, yan, depende sa inyo kung gusto nyo prito or ganito yung gagawin nyo. So, fish ganyan. Ganito. Okay. Yung ating pico de gallo. Yan, masarap to guys. Magugustuhan niyo yung mga junakis, yung mga anak mo. Pwede pang snacks. Okay, lalagyan ko siya ngayon ng avocado.
avocado on top. Alright. So, yan na ang aking fish taco. So, pwede rin lalagyan natin ng mayo. Kunting mayo lang. Yan. Okay, diba? Taco. So, ganun yung itsura niya, guys. Maging ganyan. Yan. Ayan, ganyan siya. Ayan, enjoy. I hope you like it. Ayan, maghiwalay talaga siya kasi kasi pagkain yung ganyan. Thank you for watching. Taco. And now I present to you my mango fish taco. Let's eat. Yummy.